Kaluguran kong kapatid, ikasal pantayanan, dakal po kaya tamo, aranasan tamo, in maging Boy Scout, o kaya Girl Scout. At bago tayo nga ating motto daring Boy Scout, ang poring Girl Scout, laging handa. Puri na sabihan, laging handa to serve. Laging handa ating kan diskardi, ating kan disposition, king nanumang malilyari. Alang api, laging handa. Biasa ang gawang api, through friction. Ating may sugat o may piling, laging handa. Palumeng din ang first aid. Laging handa, puri na sabihan, ating kang disposition, ating kang diskardi, mga tinan mong solusyon, ing nanumang malilyari king biya mo. Ngini nga naning ginukirataw, king gospel reading, ikayuman, sukat kong magkasadya, at magsadya, uling datang ang anak ng tao, king oras, ayaw asahan. Palamata at katana-katama ng Ginoo, ing maging kalupatan na rin Boy Scout, ampang Girl Scout, laging handa, laging makasadya, king kayang panyatang. Balotamo, God comes in three ways. God comes in history, God comes in mystery, and God comes in majesty. God comes in history, magsadya tayong Pasko. December 25, katakot-takot ang preparation. In fact, September pa, magsadya tayo. Kuling mga ba yung Pasko kaya Pilipinas. God comes in mystery, kareng sakramento. Dapat tamo pagsadya in panyatang ng Ginoo, kareng sakramento. Yamin din pong kakasal, dadalan ng pre-K na seminar. Kapamilatan na rin kaya tamong family life apostolate, panimuna ng magdali. Sa sadya taring talasawa, dahil kakasal, king biyang pamilya, ang maging pundasyon ng karatamong lipunan at Santa Iglesia. At malo tao, maging matataging lipunan tao, yung parokya, nung matataging pamilya, ama na lumpakan, king matibya lungkod, darin may asawa. Nyas na ng kaulaga, yung apostolado rin, family life apostolate. They are preparing a better future, a better society, and a better community. Kapamilataning matatag, ang paming halugod, daring may asawa. Di pong pamilyang magsadya lang naman. In the olden times, we have Lenten season, 40 days preparation for baptism of the catechumen. Sa sadya mo, ing sarili mo. Kitang luluban mo, uling pa siya, maging Kristiyano ka, may binyag ka, for life. Panalakaran mo, even if it would mean your death. Kasalamat ka rin martir, elam yung takot, elam tinakot ka rin lewo, ka rin espada, tinggap ng madyaman king lugdan, to die for the faith. King lagyo ng Kristo, king lagyo ng kasalpatayanan. Pamanalakaran bilang metong Kristiyano. Pagsadyan tayong binyag. It is quality faith, not only so many bininyagan, ngunit alasal pantaya, ay ating makina at makasauri ng kasalpantayanan. Sing karakal, ngunit sing karagol kasalpantayanan. Singkatip lugod, singkasik ng sumuyo,
O hindi pa maging Kristiyano tamo. It is not quantity, but quality of Christian life. And Christ comes in majesty, King tauling panahon, King kapupusan ng panahon. Pero ito mo balo nung kapilan ito. But we know sometime, itamungan, muli tayo maging kutkutan. Death is God in disguise. Taratama na katama ng Ginoo. King oras ng katakyakatamong kamatayan. Mupin, etamo balo, nung kapilang tamate, nung makanano tamate, nung rin tamate, pero balo tamo, mapiyatamo. At ngayon ang kasalukuyan ng panahon, ababyan ang kiyakatamo ng hapong Ginoo. Kailangan panetamong makasadya. Tandaan ang tamo, what matters is not dying, but what matters is living and loving. O ito'y mas maulaga. Totoo. Patsiyemending may itong atao may lanyaya. Maniwala tamo, meras siya banwa. Pero lawan tamo may lapas na. May dengan taong makasalanan pusakal. Mikbayo niya kitauling oras. Well and good we believe. Tanggapanin ng apong Ginoo. Pero, the divine justice would require manaya pa mo ng purgatorio. Yes, may patawaran ka, may lanyan ka, you're qualified to enter heaven. Pero magtusa ka pa mo ng purgatorio to satisfy the divine justice. Pero nung mayak kang tao, aldo-aldo, maglapo yung lugod king puso, mayak kang Kristiyano, death would be a beautiful event in your life. It's like sumakabi ng buhay. Buhay na maganda at masaya. Masaya ang mamamati nung mayap kang tao. Pero makatakot ang mamamati, botang marok kang tao at mabibigyan ang kasalanan. Kaya magsadya habang ating panahon. Live in love. Live in faith. Live your Christian dignity to the fullest. Bali po ating kong kaluguran. Magsadya ng mati. Sinali ang kabaho. Balanggan panapon, matutudyan yung kabaho. At sinali ang kabaho. Kasi mo nga na mag-practice na akong mati. Aro, sabi ko. Impa mag-practice mati, aldo-aldo. Maging mayab kang tao. At nagkakakakit upusin ka. Masungit ka. Huwag ang ating kukumpayapas kay kaya mula, panagalan mo pa mo. Magsadya ka kay kayapan. Kaya mayapan naman. Kaya mayapan pa bibibib. Haluban ng San Luis Gonzaga, gitna nga noning pari. Nanunggawan niyo, nung sabyanan ng ginupot ang bengi, mati na kayo. Ananing metong, Pater, magumpisal ko po. Langgeta po ng Mateo, diretsyo ko ba no? Nananing metong, Pater, enampa ko in chapel. Mag-holy hour ko. At manipat ngayon maging mayo na ako. Maminto ko mag-obra ng masalese. Mag-aral kong masalese. Gitna nga ni San Luis. O Luis, nanunggawan mo nung sabyanan ng ginupot ang bengi, matira ka. Sabi ng San Luis, Pater, isundo ko po yung gagawan ko. Huling anytime, makariti ko. Danan tama, what matters is not dying. What matters is living and loving. Talagang tama.